Ayan, good morning mga ka-alright. Isang magandang umagat sa atin lahat, no? So ito, at nandito na yung nagbububong. Pinagpatuloy na yung sa CR. Kaya tapos na ni Kuya. Ayan. Ayan si Kuya, patapos na. At ito po, mga ka-alright, ay ginagawa ko na siya ng hagdan. Ang hagdan ko po ay kukulamber din. Ayan. Ayan siya. So ano lang, yung 7 lang ano ko, kinuhang sukat sa hagdan kasi mga bata yung aakyat baba. So sa centimeter ay ano lang, 18, 7 inches sa ano, 18 centimeter. So medyo kasi maliliit pang hakbang ng mga bata. Ayan, kinuha ko. So ayan po, putol-putulin ko na lang para dito. At dito, hollow block ko yun dito sa baba. Ayan, hollow block po yan mga ka-alright. Ayan si Kuya, malapit na matapos. Amo? Ano? Hindi na mababasa. Makakabit ko na yung bowl dyan. Maayos ko na. So siguro pinto, wala pa eh. Wala pa, naubos yung budget natin. Para dito na lang, tapusin ko na lang to. So kung nakasahod siguro mga next month ay itong terrace, plano ko yung terrace, magawan din ng terrace sa labas. Ayan. Pero ano, ipon-ipon pa tayo mga kawan. More sipag sa upload. At tatrangkaso lang kasi tayo, hindi tayo makapag-vlog na tayo. At hindi tayo makapunta kay Poy Poy. Magsisin daw sa akin si Poy Poy ng ano, ng video. Kasi lilipat na daw sila. Ding-ding na lang, tapos lilipat na sila dun sa bagong gawang bahay ni Poy Poy. So ayun ka Philip, good news, makakalipat na si Poy Poy sa ano, sa bahay. Ayan, maraming salamat ka Philip no, sa binigay mo na pang materialis sa bahay ni Poy Poy. Yun, napakaganda na. Ayan, at super blessed. Ang ganda na pasok ng 2025 nila. Ayan mga ka-alright, pamilya ni Poy Poy. At siyempre ayun, at yung pinibigay ni Kuya Emit, pagpunta ko na lang doon, puro materialis yung bibiling ko. So, para kumpara sa ano, para abangan niyo po sa ano, sa akin lang. So para sa inyo. Ay mga ka-alright, ay malapit na matapos. So wala nang ulan, hindi na mabasa dyan. So yan, plano ko palagyan ng ano yan mga ka-alright, ano to, lababo yan. Ayan, abang na yan dyan. Diretso na yan doon, sa dulo, sa kanto na yan. So walang pinto yung point dito, walang pinto. Ayan. Pinakang ano yan dito, pinakang kulong di sa labas, sarado yan dito. Dito magkakaroon ng pinto, papasok naman dito yung magiging kainan, at dito yung terrace. So yung nagko-comment ba't walang pinto na papunta sa kusina, so ito po yun. Ayan, kasi pinakang kusina naman ito, lababo yan eh, yung diretso na yan kusina yan, diretso CR. Ayan, ano po to, kakaibang diskarte sa ano, sa bahay. Ano po ito, discarding engineer. Engineer, discarding engineer. Ayan. So matibay naman siguro yung ano, matibay naman, 3 pako naman nila ito na D4. Ayan o, 3 pako D4 sa kabila, yung mas na bibigay. So pag ano, may mga kawig-kawig, lagyan ko na lang ng suporta. Ano, ka-alright no, ang ganda ng hagdan na yan pag na tapos. Ayan, alright, ayan tayo kay Kuya. Malapit na matapos. May
Bubong na. Tapos na ang bubong ng CR. So mamaya pupunta pa ako ng hardware. Nakarang kasi di ako nakapunta ng hardware kasi ano, prangkaso tayo ito. Para masahigan tong bakante na to. Ayan, para matapos na to, ito. Talagyan ko pa yan. Punahin ko yung hagdan para nakakaakyat na yung mga bata at paglaro sa taas. Ayan, si Bimbim kahapon, ang tagal dyan, ayaw nang bumaba. Si Bunso, ang ganda daw sa taas. Malamig. Ayan, mapapansin nyo, may ginawan ko na kahapon yan. May utay-utay. May harang po yan. Para sigurado tayo sa bata na di malalaglag. Lagyan ko ng harang. May dingding din pong ano. Kawayan na lang ilalagay ko para yung kahit pa paano yung hangin ay makakapasok. Siguro kalahati. Kawayang kalahati nun ay yung plywood. Yan. Para pag agad, di agad masilip kung may nakahiga. Alright. Ayan na, malapit na. Hmm? 24 na ngayon ano? 24 na? Bilis ng araw oh. Tapos na ng February.
kumusta na? So, masama pa rin pakiramdam. Halagyan ng Gutom naman pag may gumawa. wala naman tayo magagawa. Wala. Gagawa tayo, wala naman mautosan. Wala man magsusuporta. Wala, ikaw lang. Lalo po sa pagkakas. Kumain ka na. Ayos lang ang pumayat. Magaan sa katawan. Right. Ayan, tapos na. Nailak na ni Kuya. Magdagdag ko. Magkano pa dagdag na? Dagdag na. 200 na lang. Pagbubo. Wala, gulay ka. Pinulay ka to. Ayan, dagdag natin si Kuya. Natin kung may... Alos ka mo, mas isibawi, di na. Trabaho kasi po ngayon, hindi na makakabit ng mga pisngi. Isabay na sa ito na. Ang manak mo. Tutulugan, ano? Kita Ayan, hollow block na lang kulang sa baba ng hagdan. Kaya may hagdan na po. Bakit? Ayan. Kulang pero din ang ginawa kong hagdan. Ilalihahin ko na lang yan para di masakit sa paa. Ayan, dalawang baitang pa rito. Bali, ano yan, oro, plata, mata. Oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro, plata, mata. Yan, tumapat sa mata. Ayan mga ka-alright. Kaya mga ka-alright, matatapos natin yung hagdan. Napautay-utay lang. Napahinga. Kasi di tayo pwede mamersa. Pahinga muna tayo. Unti-unti rin yan matatapos. Alright.